Ano mo, walang po sa gusto ko yun. Tapos nga, yung account tayo, ano kasi, ano, hindi mo naman kasi, bubuko mo nga dito ka pa na. Natawid ko yan, Rhea. Yaw! Ano yun na kayo? Mag-isip pa. Kulong kayo kasi yung sila sa sila. Yaw ko dumaan kayo magkakaroon ba yan? Pinundot niya, online banking. Dapat, pinundot niya, debit card. Credit card. Ay! Ay, kasi kung Alvin. Alvin eh. Hindi naman ito. Ayaw ka doon. Hindi naman sila makawa. Okay. Amen. Ay, hindi ko siya. Ano, 08. Sorry na. Ay, pinas pa pa dyan. Ako, nagbibigano ka na. Tangan nila kung nilagyan mo na yun. Hindi ko sa Yung nga, pinundot mo rin. ito ba kung ano pa nagpula kaya ya, kung gandang po ini galing. Yan ay may sibat tao. Iwa, kaya naman po, di mo nagkagana sa iyo. Hindi ko man siguro binabuhin sa wala bilos ako. Ako beto na ako na. Ako beto sa tapos mahihinig ka na pero hindi nga na dumambal. Hindi mo sa taas ka dyan rin. Hindi ko kukuha na si gamit. Kung araw kayo ng profile na magsilip ka sa nasa profile may tiga dapat. Oo, may bilog. Kung ano kami, may nga yung katatuman na wala ka dyan sa kapatid yun. Siguro toxic. Yung mahal. Hindi mo pwede cancel yan. Dapat kambayan rin talaga.
Kuya na. Tapusin mo ka tumuloy kung anong error. Yung nakakawa ka. May nakasurat ba dyan? Wala pa sa mga Igamit mo dito. Sa'yo mo tapos kay Irish. Tapos sa'yo ito, eh. Kay Irish? Di man yan sa'yo. Saan sa kod ko? Ikaw sa kod ko? Di man. Iganap ko ako kung mo sa Jimmy. Ayan, ano ka na? So, ano? Abilis, man. Hello. Natalagot maramang. Ang hadalog ko pa. Palito na. Paano kayo di magpalit ng password? Ay, alam mo. Ay, dikti yan, dikti. Yan, dikti. Yan ang password. Yan mo na mga type 1. Alas dato. O paano min mo ano dumang? Mahala ko at sila ito. Wala na to. Kapag pinasuda lang. Sabi nga sila na nakakapo. Sabi na nangyari. At nagsabi sa mga ikaw Pwede ba kapagad mo na ka? Ayun, ganyan ito. Tsaka, kaya rin na ito pwede.
Yan pala itong ano. At ang cellphone ni mga wala dito. Para yung matalaan.
ang bayadan. Dahil papel ang bayadan.
nagluluwas sa credit card, so ATM man nagluluwas. Pero dapat nakaluwas ka. Okay, ma'am. Tapos kung napindot mo kaya kahit pa credit card, debit card, bakong online banking, napindot mo pa na online banking. Yun ako nabigla ba kung basta? Ate, laugan mo. Hoy, Ida. Laugan. Pwede kaya ako nagpunyan ko sa para may bayad na yung gawan ko. Nilagtas ba ganyan sa mga Bigan na pagka ito. Hindi naman natin na naturugan ng mga puro natin gamit. Pero maalis ko, ginapinag ko. Kasi problema natin manipak. Ano naman ang mga gamit sa hindi mapaskalay diba sa Dahil makaya. Ano, ilinga? Siripa. Dahil mo ito, ilipa. Nadumog sa nagbaba dyan sa baba. Dahil magpilit yung lista mo. Ano una natin kasama? Dahil mo timalipa. Kaya ko na kayang dahil na Mag-sista ka na siya sa, dyan sa hotel. nasa mga Yung mga barato mo sa na dito, 150 pag ibang bisa na sa magkatulog. Saan magkatulog? Ano yung may kortan ako? may dati na yun, may laban na. Ano tayo makaya din kaya, lawan ng limpa. Ano ang gigamit? Tirik, hindi ka rin naman kayo dyan. Ay mo pili, ano dyan, ay mo pili dyan. Ano ang gigamit? Ano ang tapos na gamit? Pinarasya.
sa Cagayan, pwede mag-store dyan hanggang sa Malda. Alin na sa Manila. Tubig pa kang Manila. Yung kabutil ka, araw mo na ka. Tutubod ka sa Malda. Ay, hindi. Wala ba? Dahil ko pala ako dito. Ang computer may 20 piso. Ang computer may 20 piso. Do. Pero mininta kaya ba na pinapaya? Hindi may mga nakarupa. Palagi mo tatambay man sa ito na rin ko. Iulog ko man sa mga buwa-buwa.
Ako talaga kaya kami nag-vlog na yun. Turun mo kaya. Ano wala, ako talaga kaya. Pindot mo gano'n. Magaling mo pagtapos na mga pindot. Ah, ay mga babae na po. Yun ang pinasabi ko sa inyo, pag ito hulugan na, dahil na may tinutawag ko. Di hulog mo. Pareho, bagan mo yan daw, nila kang makawat mo na nakamabayan. Ano mo yan nila, o mabayad mo na sila. Mga bobo ba? Oo, puro na hulugan. Yun mo yan. Kapag mo hindi ito dati na computer mo na bago ma... Yun na ibayaran ko, basta 1.5 dito, ako na namirap ko. Pero what time sa makinaan mo? Ang tuwan na yun, 2,000 na. Sakto. Hindi na nagmamakayan. Mapayad ako. Hindi nawakan natin kwampan niya. Yun na. Grabe nga lagyan ng bata. Mahal ka na tingin ka.
Kasama na sa present. Lalo na nililibre. Yung mga ganito itong gabi. Ano na nagkakawat mo? Ito kaya ilan may isang kanya kayo na ganyan. Itong bago mong kunya na ito, ilang kunya kayo, 2024. Itong bago. May gano'n na may pagkinasa, bigla ka hindi mo ng parta. Yung ating parta. Ha? Sira.
may mag-vlog na naman araw kayo sa mga gamit. Pinaguma. Kaya nga nito, may gamit ko. Pero kung kawasan. Kung malalaman, kapag mag-vlog na naman araw kayo sa malaman, padaling ka ng buhay, tulong. Para kapag may vlog, alam to ka, alienda. Iyon na yun. Tawasan mo. Kaya hindi, dapat ikaw ang magkaano dyan, kaning aram na, dahil mga nakakailing tulong. Hindi mo kita nakakailing tulong. Ano pa lang kung paano kung ano ang mga ka-enroll. Open sa 1. Yung gusto.
Wala akong talya. Ah, Okay, sa tray. Kami daw lima, may tibrit-trip na yung ako. O yan, nalibog lang kayo. Magaling pa po, nakaano pa sa mga nagpalit kami ng yun, may pagkakot ng sino. So, sila ba? Di ba, ito ba? Okay. Oo, okay. Nakakot sa iyo. Kunin kami, kunin. wala ba kita? Ah, ay, nagpabayadan ng credit card. Joke. Ano ay, nagpabayadan ng credit card. Ah, ay, nagpabayadan ng credit card. Sabi mo yung bayadan ng credit card. Parang nasa-credit card ang gamit mo. Mahal nga, nasa ko lang. Ano lang pag ito tilapia, dahil yung amit na ano, bugi. Masirang pag ito tilapia, dahil yung amit na dugi, dahil wala namin ha. Masirang pag ito tilapia, dahil yung amit na dugi. Nagdarak ko lang ka, nagkaroon na amit na dugi. So boy, isang kayo may nipawag. Sabon pa kita, napan na ba? Ha? Laban pa na yun eh. Dito mo na na yun, dapat tatapon. Dito mo na na. Wala ba yun nasa tikulong? Naman na, hindi ito magbansa.
Rewind mo, kung ano, open ko din, alam ko po sa iyo. Tapos, Bada ko dumaan, pero ko. kaya siya naganda siya keyboard siya. Oh. Ba't ilubiran ko si Six Boy? Ay, ang kabayadan. Hindi binunod ay na. Wala kabayadan.
keyboard. Nakaraot yan na keyboard na nga. Keyboard, dapat ikaw ang ano? Bakaraot, tingnan mo baka may nagbakalraot. Ano yun? Kanina yung ano, nagkakawat yung gano'n na kami yung nagkakaw. Ano nung hayop ka tanggo, binalik mo na sa oras niya? Normal ko ka, Wala ka mo na, ipagay ko may tubalik ko. nag-receipt pagka ka mo. Nag-receipt din ko kayo na O balik. yan o, o nailing ko. O nag-receipt password ko. Wow, pinag-positibo ito, wala naman sa account niya. Hindi, so ano, kung nag-receipt lang kayo, kung inanuin yun, nailing ko dali so ano, so ano yun. Di man nga, ningayip ka, anong man sa nangyang, mga Una sa oras ito mo. kamay ko ang gano'n ko. Wala ka din, may tubalik yung bagay, binalik na ko. Adi, ay, pas, balik ko doon, may ano, may 1 kilo box may ito. Parang for deceiving. Wala ka mo na, kadayong, di ko lang, balik yung pagdayong pinalik sa account niyo. Hindi, ito, matulog. Ay, nga, dumon. Yo, dakon ko gito manawag ka. Yo, babes, yung bugo. Ah, una kayo, dili ko na ito. Oo. Atang pamayaman. Muli ka ano. Yan, mga marisit ako ha. Wala mo to. Ang yaw, duman. So, kayo, so. Pinalitan mo ka ng password na ipagdaan. Putang ina, di ko na ipagkakawat ako. Mabunin din, sa baka nung bonito. Wala mo ka mga ito. Ikaw, wala ka mo, dali ko ka nung mga ito. Ikaw, may kasakit ako yung Bago yan. Sa tailor yan. Kaya yun din ito. Ano yan? Mabakalan mo bago ha? Tira na na. Bilin niya. Tira na na bintan. Nasa pag lumagawa ano magpapano or ano? Wala, marami din ang araw ka. Sige, yun na lang ano. Ang pindutan mo sa ano, kasi debit card, kaya credit card ang pindutan mo. May loob ko siya yung wala kasi ano ko. Wala man sa gym, gusto ko mag-siya. Pero kung nakabot na yung Ano na po, ano po, parang puro dos. ano mo? Ay, naku na ko daw star doon. Doon?
Ayan ang super credit card. Kuha na din. Kung man yung palit din. Yung tarong wallet. Pati yung si Kuya naman. Wala na sila nila. Pati yung si Kuya. Yung bago na kulig dati. Sabi ba, may Pero saan ito sa ito talaga? Kaya ang dito. Yung nagagamit ka. Magkatulog ka. Hindi kasama pala. Ah, eh. Hindi, like, pinag- Bye-bye. Thank you for the bounty. Have a nice day. And bounty, yummy. Bounty, good. Bounty, yummy. Pati nga, hindi yung pinalalit ako ng Jimmy. Si Jimmy. Yung ako, Jimmy. Ano sabi niya, pakita ko na rin. Kaya, tapos lang ako, hindi ako tumanin. Sabi niya, Ako, sa Jimmy, hindi rin. Hindi mo lang kali, hindi mo lang kali. Hindi ko lang pinagawa. ang account na Alvin mo to play yung game lang. Kung yun, hindi sa may, ano, Jimmy nito. Lens mo ba yata? Sige na, kagaya sa game ko. Ha? Ikaw na? Ba na? Ikaw na kay Ban. Bayaran na lang. Agsunod si mga iPo. Agsunod. Sumanipad pa na. Kung may dadama ka sa pag-ibig, Open sa sabi. Wala mo rin. Wala. Menahan. Lipat dito dito.
Ay, nasunod si Gio, 20 minutes. Gilid na dyan, gilid na muna. Sa ano mo? Diba? Yan ba? O ito ba? Yan dyan. Ito? Kuya, naka-Phoenix, tapos lang. Alay mo na ako sa Wala, ikaw siya kayo si Gio. ako side. Ayan o, ako spear. Kasi, nasunod yun. Biyan, natulos. Nasa gilid mo, sa wala. Yun na. Hindi pa na ito. Yun na, igo. Kider, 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 kider. Kider, kider. Hanap, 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 hanap. Nag-grade. Napambot eh. Ito ko na pa. Yun. Baka ko na ano. Yan, may nagsasabi din. Ano tago? Bago mo na sa watcho. Dere? Tinara mo? Dahil sa J6 boy, ibalita. Ano? Baliktad ka? Naligaw ko sa J6 boy na. Yung pa Baliktad ka? Baliktad ka? Di tarang mo gusta. Di hindi mo nagtarang mo. Kutik-kutik yan kay Jig dito tapos. Yan mo talaga kayo yung video. Sabi ko balik ko sa J6 boy. Sige nga din no. School life. School life lang. May Hindi akin mo yun. makakalimutan din. Oy, gitik! Ilog kong nagiging ano kung ako. Bawal? Wala nito. Oo, hindi na doon. Saan mo ang bilis mo bakal? Ha? Ano yan? Ayan ko. Ako ano? Siguro di ko mo. Naunta ka. Sino yan? Naka-PVP. Sino man? Kadibe. Alam naka-PVP rin. Na, ikot mo kadibe. Alam din naka-PVP. Wala man damin! Ito pa oh. Nakalipat sa board na ano. Ano po ba yan? Wala, HD daw. Inuha ko na si Jay. Ay, napako. May away kinang ko siya. Magnet, mura ko na magnet na magnet. Kaya manawag ka na pag Hindi pa nakapasete mo. Itong hindi mo pili ito pumaksan. Baka may lock na naman. Baka may puno. Kasi itong itim na nila, pili ito pumaksan sa Hindi ko na mag-TV. Recall. Mga kupal, kamusta ko yun? Ano, parehas limang kulay yun. Oras ba ito guys?
strongest samurais ba? Drain. Drain. Nice one. Dulag. Dulag. E. Dulag na. PBP off. Bako ka na dyan, patubig ka na. Dali. Hindi ka mapay naka-PB, pwede. Reset na. Pag ka nangyayari yun. Alat, magdulag ka, magiganapapak ka ng konti. Ay, the strongest soldier. Ayun. Yan o, may mga PBP dyan. Sure ako. Mga PBP dyan. Nakabong sa akin, duwa. Wala. Yung! CJ! Wala. Si ano? Ganos SD community ito. Dapat gaya ng pag-ibig ka ko niya. Pero kabilis baga nasa hati. Nasalbing ang lanong. Hindi ka lagi ito. Kung madilig sa salatala. O mabakal na ito na. Dahil nakain yung mga tao lang. Dahil. Dahil makata. Maganda na tayo pa. Sabay kami nagdaan. Nag-PBB si Gio. Isa. Ano? Ano eh? Nilang tayo. Mag-ready ka sa dito. Ay ka. Diyan kasi narinig ka sila. Kung ano niya, wiki ay ito. Ilang ko sa ito. Yung ano? 80K. Magiging out yan eh. Kinukan mo. Ako yung taas. Ano yung weapon mo? Spear. Dali man sila kayo eh. Marilig ka mo na. Subos na din. Templa ka ng kape. Taas. Ito flamingo. Templa ka ng kape. Naglakawa ka. Kabag. Sa templa rin yun. Kung ba yun yun? Di pa kung gate, ano, biton mo. Gate, ya, gate. Ay ka na. Yan na, di na. Laban ang taka mo.
Tagaon mo. Alin? Dumaan ka na sintos mo. Ay! Ayun. Mapulang ka na. Ayun na nga yun. Tagaon mo niyo. Set. Back to the floor. Tagaon mo ang M1. Click mo. M1. Click mo. Yan o. Mismo ka ang device here. Ay ba? Ay ba? Sa floor. Nasa ako. Click mo lang. Ako na magawas. Ako na magawas sila ko. Click mo. Ikaw pala sila. Click mo na. Ilikod ko sana. Oo. Kung magdadaan. Click mo na. Pwede mag-scale? Hindi mo, pulis sila. Yan. Yan. Nadigio. Anak. Baka yun, Minio. O paano? Ano? Click? E. Akala yun. Baka yun. Yan. Ito wala. Big Mom. Diba ka sa Big Mom? Ano ka na teleport? Boom. Chino rin. Diretso ka na to si Big Mom. Big Mom ka na. May Dragon Orb ka, Jay. Why? Okay, pantay daw. Saro? Saro. Gulo na sikret ko. Wala ko. Kaya dati mo yung sikret ko yung galaw ko. Yeah. Lock ka dito. Then, no. Okay, lang. Na. Sige lang. Ito. Ano kita? Tapos, Nagkaroon kasi kayo? alin mo nag-boss? Ano yung Hey, magaling na sa ano may bilis. Ano tagalan ako? Tagalan ako. Sige, lagodan naman attack. HD. HD mo na attack. Kailangan ko lang pa. Yun address ay ang set So minutes.
Taga-taga mo sa kang 80K. Mas kami na mabawas. Ay kami gawin na mabawas. Hindi ka naman. Wala ko talaga, gamitin mo na! Ginamit ko na sinisunod mo. Hindi mo muna magamit tayo. Kasi naman sa na. Eh paano, 30 million na panta, iba ka na. Tapos, trade the trade, ito lang, SEP. Kaya SEP mo. Isa lang ako. Kaya paano window pa. Tapos, Hydra Day. Pag ako nakakatingin Hydra Day. Wala ko lang. Get your best damage. Hindi ka daw, oras. 3 minutes. Huwag ka na ako. Ay, cool. Si Juray! Pag pinaduwa din ka nakaka-mission day, say mo, hindi mo na pag ano, nasa open ko na sana. Ang basket ng tangki. Wala doon, kayo. Igay, accessories mo. Diba? Iyo, accessories. Hindi mo man naigit mo. Siyempre, pinasok ko na ako, alam mo nga, kami ko ano eh. Si Dave. Oo, sabi na ako ba? Salamat din. Hindi na daw oras. Sakto minute ko. Time to switch. Until ako si Dave. Kaya mini-drain. Let's go. Hindi, ako pa. Ako pa. Okay na. Dali ko, please, HD is coming. Ngayon daw. Second.
Dengan sana daw din. That. Sign. Sign din. Sign. Sa tier 4. Wala ka mag-say. Yung ano na lang yung kopi ko. Nanin ko mo kayo. Susuple. Huling 45 na lang. Sino ka po? Igsulong na walo, sige. Ay, kuwa. Nabutan pa ako na tayo. Sabi na. Kuwan, Chi. Hindi pa na ko. Nakagawa kayo, Pinky. Kahit na yun eh. Yung bukat sa mga galing na lugar. Nakuha ko. Palong. Di man nagdudok na sila ko. Uy, nakakuha. Paano ko sulang video? Diyan. Sulang dapat. Nakaalingan na. Para nang mainit na. May the 3. Madalas na. Last na. Kung umabot ako kasi di pa ito wala drama ng Ano ba ito? Kung di pa ka ng graba, sa May katol tayo, boy. Katol. Graba sa ano. May lamok po, boy. oli nga ang galing ko na ako sa video. Nabili ka, boy. Kilian mo na, boy. Hindi ka, dalang ka. Tigilan sila, tigilan. Yung bago pala boy na ganito, tingnan mo boy. Ito. Oh, talikod mo Ito mo, na. nakalagay dito, 2024. Bago. Pag ito boy, luma. Ito. 2024, luma. Skipping. Isa. Balas kita. Mamot. Anak, ay do. Ay do. Okay, do. Mana. Kasi talagang doon ang pagkakas. Wae.
magpapasagot ng mga kulangan mo ako. Sige, nalagot pa ko na. Bang. Taga-tagaan mo. Gana. Ay, manabot. Magkikon mo sana. Yan o. Mag-click ka. Mag-click ka na o. Baba na. Yan, pababa ang pulubot. O, mag-click ka. Punta din ang bababa. Di ba, na. Mag-click ka sana. Baka daw kayo matakwa. Ganyan nga. Pababa ko sa naligod. Puta nga kayo na po. Pang yan dia sa rin. Kung atas na. Awa na. Salamat. Ano na po, ganda nakapibigay. Di, kili ka. Putating ka! Putang yan sa buwan. Ayo! Diyos, ano nga, yung mo, kapi ko, no? Nagalan talaga din. Ano ba kami, ano GS? Sino ano GS? Mag-talk mag-giray sa ano? Basta mag-talk mag-giray. Ano, binamoy na yung Trump GS. Hindi kami malubog na sa ibabaw na direk. Direk. Siwat na naman. Yan, lalo ko po. Akit ni. Nakalagay ako. May balsin sa inyo. Pag-click na. Gamukan ko.
Di mo na pag-ano, di mo na pagtawag sa iyaw sa kuya para na ano, na yung tambo. Sorry, tigil niya pero natisbay ko. Oo, di mo na pag-ano yan.
Dapat ka naman namin pinalitan kung ito for Benji lang. Iyo po. Iyo mo ganun mo, sir? Pero yan hindi siya sa password, wala mo sa password. Kaya kapag yung pinalitan na to, ano, ni Gmail. So, ano, password ng Gmail niya. Office sa one. Ano mo ka maligay? Inabot ka ba?
Sawad. Sawad. Kira-kira pa nga ako ngayon. Balik ang di mag-internet. Nalamay Kira-kira pa nga ako ngayon. Anong siguro, anong siguro nila sa mga ito kakalito ng 50? Yung mga nasa sa itong internet, ang mga na may pakalito. Kaya mo nga, kasi kung mga mo, nalita, you are going to jadi ako dyan magdamay. Ako na sa pare.
Ay, ganyan ako sa ano. Diba na po? Galing. Pero kung bukuha yun, hindi yan ito. Bakalo. Ano yung gaday? Ay. Mahal ka. Sabi ko nga, pa din good na siya nagbukal. Siya nagbukal. Dito talaga ako nga. Ha? Good na ako. Teka na ako pinalalaga. Ha? Teka na ako pinalalaga. Makalan kami.
Sila na wala sa Out. Sabi sila namin, sabi naman, ay ba naman meron dito sa blog sa basket mo? Ha? Yung basket mo ito na boy? Yes, sige. Ay, bumay! Kulik! Kulik ka lang. Wala ako niya. Ah, Patay niya ko si Mukang. Anyway. At nasawan. Kamurag ang labang ang duwa. Yung amilo, Argos versus Argos. Ayun na yung tulog. Marami. Mura ko na yun. Bakit ka na sado? Ay. Ay, ito na.
Naman yan, ito nga. Ay, 16 na pound. Gano'n dyan ang matibayon, mga 10 minutes, tapos na. Nga, tigdalubos. Okay, 1 minute. Okay, 1 minute. Ano ba dito? Pero matapos na, sige mo, ilibig. Puta nena. Sakto na, morago. Kaya ano pa yung Morago, Milo. Diligat na piya ngayon. Ay, sige, gado siya. Pero, Ay, sige. pang maraming sana. Sakto. Mapigil-pigil niya yan. Kawawa yan siya. Hindi oh. Sawan, okay. Nagkape. Sawan, okay. Hindi oh. Ayun. Ano yan. Wala naman po naman yun, ba? Yung ikaw alaga na layo. Agyan mo lang po yung... Mami! Mami! Makonti nila. Ang joke man ako. Ano mo dada? Yan ang bilisan. Kanyang wala, dyan na yung division na. Wala ko pa dyan. Ay, hindi niya. Na, talaga na sika. Pira ba ba? Pina ba kalso ano? Pira na ba? At nasa to. Kasi kaya naman na yung piso. Pira ako. Pira ba? Okay, yan.
Icho! Mga kuni. Puta ka makuni. Makuni naman. Ako dyan mas ay Icho masin. Mai. Icho bagong boy na kayo. Oh, Bubuta ka una. Icho. Na, that's
Aya! Patay ka. Lalaki ka. Masa pa dyan saan mabakal na mga dami? Saan ka? Ha? Ganyan ba po sa gula? Ay, nakapangat. Baka kulang ah. Doon ganyan ba po? Doon ang medical. Ganyan ba po? Mga
Bisay.
Saka. Sometimes. Ayaw. Naman. May mga ako sa tao. Sila size na. Makagapang na. Pagkaw na. Ganawan na sila pala. Marathon na ba? Marathon na ba? Ha? Oo. 150. Muro, may naitakot mo na yan. Tapos naman na yun. Ito nga magpuno. Ay, wala ka. Andito na yung isa. Hindi mo pumili ko lang dito. Abudo. Abudo.
Ano pa pala eh. Ano mo dyan? Ano mo dyan? Si Jay na yung si Dren. Oo, katamasan.
Diretso mo ng lahat. Okay, napapataw. Lahat na naman ito.
Tawa, no? Yung sinindor. Mga klase na. Kaya ayaw ko yun. Ano ba yun? Siya naging. Ano ba siya? Ayun. Sabor. Kung alam mo lang na mahal pa kita. Uy, pumunta ka, ano? Ano ba? Yung lang na, ano? Kung gawin ko yung tingin na to, ay ko. Pag-upstatus ka na kami, di ba? Mauli yung pagkakas. Tatlo na yan, tatlo. Tatlo. Ay, baka sa inyo. Parang ganito. Dati, Gusto ko, dalawa. Ganun din. Yun po, kung Reindeer sa Indawiti. Ay, nadang pero di ko alam kung sino yung reindeer na ito. Tapos yung ano, mga Gino, Hilo pa. Hilo pa. Hilo pa. Leo. Leo. Yan, hilo pa. Leo kayang galing. Buka.
Although, hindi po pangkain. Bali, may din yung sa ano, degree. Ang pwede rin. Pero, nagsuspecting. Ano daw ang James yan? Kaya, Niyo, ano yung po, niyo? Ano ginagawa na ito nga ito? Ito mga. Paano kaya rin? So ano ba klaro na? Yung mga kino, puro ko mga ipo, puro saltado. Yung halatao. Ginawa ko sa project, sa pakating palag. Mapera ka, Tor? Mapera ka, Angie. May bumoto ka naman. Spar. Literal. Spar. Sige, okay na ba? Tato. Yung bahay. Ay, tato, open. Open lang. Pati ba yung kakano? ang mata nito, nalkano. Ano? Kumano ka? Well, yan na rin yung pero yan na rin Isa ang mata na kung sa nakakarin. Hindi na ba ito kung style? yung bulan. Yan na rin sa sige. Nag-iwit ko na engineering siya. Sinugong. Ay, ito ka. Nangyari na ba? Laptop ito. Pero mga correct. Ay, boleh ka daw. Higit pa sa dati, ngayon tuloy-tuloy na, handa na, punta ka nga ang ayaw ko lang makasama ka hanggang maganda. Isang pag-ibig mo, may bago yan sa puso mo. Ika'y mamaling ka. Ano, sniper ha? Di ba yung makano ko na? Uy! Pagkabo. Pumatulog ako. Hindi kaya pinagpiraan. Ano po? Inanusuan? Oo, matulog ako. May nalis ang password. Comments ako. Nalagay ka na ba? Say, makalundog ako din ng palik. Mabakal ko tatlo na ako. So ano, arka, takol na nagtumay. Eh, okay na to. Hindi mo na. Kaya, pinatol may tunga ng approve yung. Ano? Ay, ito. Ito mo ani. Tuwa-tuwa pa si mga ito. Tama ka. Bumo ako. Ang bulak ka. Pero pag inilig. Pero inilig ito kay niyo. Ate ko ka, suitcase. Ito ko ng baby. Ano mo, masaladang pa ko. Kung may baby. Ito ka lagi baby. Break pa ka muna. Nagkilan? Yung. Nagkilan po. Hindi po ta kumain. Boyfriend ako.
Kamalik ko sa gawin niya na. Hindi ko tapo. Hindi ko pugay. Pugay ako. Taon-taon. Ano ko hindi mga ayup ka rin? Ito, ano ka? Pugyan. Sino pa mga ganit? China ro, fixing. Di matador, wala makasara. Ah, 80. Limang buwan. Limang buwan, ayup na ini. Limang buwan. Limang nga ni. Mga kayo yun mga manual. 1, 2, 3, 4, 5. Yun na. Biksin man to dar na ayup ka. Kuryente Uy, kayo. tatlo. Kuryente. Tama ka, ang galing ako ito banda. Ako po, that's why I think ko di wait time. Pero makata na VIP. Ah, ano pinawag ko? Iba ka pa sa mga. Tuwa? Ano tama? Dali nga ito ka. Yo, di ba kali? Ay, ito ka. Ulo! Ulo ko, hindi nga yun. Two! Okay. Wala ka ano? Paano? No, Paano? walang kulit. Paano dito? Saka yung rip yan. Alep. Yan. Parang yan. Bakit sa negay? Yo, kabangat ako. So, parang ganit ko mo ko lang parang. Lang ini namin. Wala ka pong isa. Tuloy. Tinataka ko. Sumukoy. Yok na ino na ako. Yok. Yok.
Wait, ko. Mata ko na pala. Dahil naman kung karanan. Magana ka. Ako tinignan ko. Gamot mo. Ito nga ito. Sige, ito nga ito. Wala na akong balabay dyan. Ulo, dito yung nagsasay na po, Dave. Pagpurpang buha. Manotok sa kang ba? Basta kang ba? Basta kang ba? Yok lang po. Yung nagkapo. Yok lang po. Jobot. Ay, paswit. Bye. Oo, sa ito ba? Ay, mo na mo. Daw na kang take na street na wala di ba? Nakakasulit. Hindi mo na-check. Yung ba ito mo kini? Pero hindi ako daw ng wala. Kaya dyan na pwede nagbakal na gas. Yan, ikaw. Pwede magkanak yung tele. Ito, ito ba? Ya, reserve mo ay text. Paano sabi dito? Text ano? Bye ko ako text naman. Ganun karon mo yung account din na. Buong na bubukan. Ulo ka lang mga red ball. Ayun ko. Hindi na talaga marunong sa bahay. Ay, wala. Yo, nagbubo. Nagbubo asis. Wala mo nga ito sa bahay.
vlog ka pala, patay ko. Video ko, YouTube ba yun? Ayun na, ulit naman. Una palitan. Pero may lumiwan, men. Pero ako. Ang buwan, men. Hindi na. Yun, sabihin. Hindi dyan sa tito ko. Ano nang gina mo? Bawang mo daw ito. Yung ako na siguro. Yung mga Bunti ko, no, digis, digis na, murago. Original. Pants. Ba't ikaw ko? Si Dig man niya, nakakuha siyang short. Ano, legit man ito, murago. Apat na tikita. Mura kong mapakin na. 5. Ano, Dre? Makapag yun. Ha? Hindi ba? Di mo na, tubot ko. Gold naman na. Ay, ito mo na naman ako. Sa kuya nga. Oy, ko nga, ayun ka. Ay, ko. Sa puga ko mga Kuya na. Pagdalin mo. Ay, ko nga, ayun. Naglug ako din na ayun. Tubo ka. Hindi na ako kamatadig niya. Bukal. Ikaw nag-site ba maayo? Tubo ka kaya. Lumos ka. Hindi kalaban mo. Ganda views ka. Kalaban mo mga araw ko, tagurang. Loob ka ba? Logod ka ka man. Ganda views ka na nga. Hindi ako lang po si Tarn. Buho ka tagbutig durog ka. Sige mo muna ka. That's open. Dapat ako nang wala ni ka, man na. Ano din mo video? Adi. Maula yung tinibala ko, di ko lang siya nabuha. Sorry? Bobo, dinurog ka nga. Kuya, ka. Dinurog ka nga. Ano sunod ko? Ano na, Saan? Sulok ko ako na. Kailangan ko na ting na Ako lang, benta ko lang. Kaya ako lang. Saan? Saan na sunod na Ito doon? natin mo lang lalaki. Nakilo. Sana. Hey, nga. Okay ka mo? Yalit ka doon na lang. One hit lang sa ulo. Pang! Sulit na. Ano, kung ba kung dalawang ticket ako. Hindi nga lang. Dahil sa nako. Nagpulada ako. Na magkatao. Sarap ba yan? Tay tira. Narubaw, makinig. Hindi nga tawag na. Tulong taon ako pa hindi nagkakawan. Tumutong ko. Ikaw.
One week. Kaya mo lang hindi ba kung hindi mo ngayon. Hindi ko ng plan. Hindi mo plan ko wala. Kasi anak lang. Tapos, nandiyan. Hindi na. Hindi. Sino ang nasa mo niya? Pinili yan din. Sabay mo. Ha? Diyan mo na. Pero, kaya pinamaan mo. Ay, ikaw ang pala nakuha pan daw ako ay. Ay, hindi yan natulog. Mawar pa na kumain. Doon nung hindi gamit na yun sa bato. Panalay, ito ko po. Kaya man na may nade-report daw kasi iba na po. Yan. Tawag ko na to. Kaya mo na nga Hindi may tumatil. Bang mandarang kasi lang daw. Hindi may ko. Hindi yung motor raw, future mo nga hindi. Dati. Hindi mo nagbilang ko. Oh, ang gano'n. Hindi. Okay. Hindi. Hindi. Bukan kamu. Buli ka na. Uy! Na. Bata. Bata. Ano yun naman? Bakit ako ang delay? Ay, ako ang limit mo. Ako, kada limit din.
Kahit ang dahil naman yung mga Ha? Ika, James. Ang pagkakulay sa kayo, hindi kami. ay kabunin yung laki. Ika man yung pagkabili. Nada. Ay, ikaw, James. Nada ako mas makamu. Ay, ka. Nada, James. Ay, ako daw. James. Ay, ako, naman. Hindi ako nagsimbo. Puta, kung wala mo kunyari ka lang. Ay, ba't si Bibi? Hindi ba kung wala mo katama nga ito? Hindi nga ito. Ito ko na po. Dugo na kayo, hindi ako. Madaya! Pero sabi niya dito yung ano. Lugi para. Alam ko yung daw. Wala. Ako kung pang dito, kung wala akong yan. Ako man talaga. Meron ko sa kayo yan. Ah, galing. Naway mo lang. Yang. Ay. Yo. Ito nga ito na. Ito na mag-wala ko. Amin. So, ayan na mga kapatid. Oh, para nagyo. Uy! Oh, hindi na ako. Oo, palitan ka. Wala ka ko. Wala ko. Ako na ano to. Paano ito, paano? Di ba pagkalamak na pula? Nagyari pinag-kaya ako matulog. Alam mo, Dili iyan to. Ano yan eh? Okay man sa akin. Ha, mo ito man. Ay, ito mo. Sino ba? Oh! Dalawa pa nga siya. Dalawa pa. Sarap mo lagi. Sarap mo lagi. Pak! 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 Kaya siya yung son. Niluluto ko na siya. Ano ko, di ba bakal ka? Hindi naman dapat pag-go. Ginakal mo. Hindi yan. Ano yan? Pangalan ko kung kumala ako. Okay. Okay. Mayin.
Two. Sige yan. Sabi ko, okay. Wala ka sa name. Ay, ano? Name. Yeah. Yo! Ano ba? Oh! Ano na? Wala ball! Wala ko ba talaga mga pero Ang dami mo ba? Ano yan? Pwede ako makita yan. Wala ko ina. bawat alam sa buhay. Ay na, hindi ka na. Lahat sa buhay. Sabi mo, hindi mo din sabi mapadalo kung pagkakulo. Hindi na ako kumali mo ba? Yo! Mamaya ka, Jay. Hindi ako hirap mo. Pinalagit ko. Wala na, nung punta ka. Tama, ito ko ng mga Ano pa ba eh? Ay, napasarap na ng pumita. Ito mo, ulit ito. Sige na naman lagi. Alam na. Uy! Oo po ba naman? Dictionary ka sa akin sa Wala lang ako, wala lang makakapal. Tugay ko na nga eh. Uy! No! Ito, ganyan na, ano, no. Wala, Jay, wala, Jay. bumubuang ero. Kenapa banyak aku nak kau kecil? Yo, ko dyan ito. No, ha? So, kayo din. Ano ka kaya? Maabot, kayo ka! Ako na yung mga ganyan na yung uy ka. Jingong ka lang ka, Jing! Ah! La, la. Dito ka na po, kaya na. Utang bumuhay ko mga yun. Ah, Bumuhay ako mga yun. sige niya ako duman. Lord, pati daw, patin ako. Nagdadami. Sana! Yan, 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 dito. Naman naman, talita. Ano ba? Harapin. Sabi mo. Eh, nanikilis na lang. Huwag nanikilis. Tingin ka. Dali na nga ako. Titigahan kita sa nano. Kinarap eh. Okay lang, yun na yun. Titigahan. Titigahan. Alam mo na, ikaw lang sino kayo. Ay, dua. Sabi mo, sabi ko na yun yung okay. Wala ka nang ipagili. Ano, Hindi ka naging tiwala sa kapil niya. hindi naman na yung sabi nila yung lugar.
Ay, hindi ka na. Yun ang katapos mo. Ano marawas ka ba? Nakakayo na sa iyo times 6 ka na. Times 6 ka na. Rin ba? Ang sabi mag-buhayin, mag-ahit magkabute mo. Rin ba? Nakabang. Abang, ayos mo ka po dyan. Muto na to yun. Tamang kayo. Tamang kayo. Tamang kayo. Ay, ko. Ano nga Yung kuturo na ako ko pala. Eh, wala ka na dyan. Ano yan? sige, letter B, lupas ka na. Lupa ka na. Lupa ka na sa mga namin. Dumati na si Pakit, doon sa may pinto. Diyan ka natama ka rin, hindi wala live din makataray. Doon na ako dito. Sige, baba na natutok. Nga mo, maminas mo ka lang pala. Bumay ka kay Jay. Yun, wala ka rin. Ayun ako na sa mga Sige. Gano'n ko mo. Bawat. Eh, kasi mo na pagkatuloy yung Jay. Yan, pa. Nagkikawat. Ano nag-isa? Ikaw siya sa base. Mubong, nagsidag ko. Utak ka ko. Doon sa may kilig. Kumilig yan sa may kilig. Doon siya sa kilig ko. Hello. Buta! Buta na pa na. Uy, pupangin na mo. Kung nagsisaboy. Ay, Ito! Napulat mo na dito. Ay, ito! Napulat mo na kayo. hindi ka niya ito. Ano? Bang mo na ito. Anas ba mo ako kumain? Anas ba mo kumakain? Matulog sa inyo sa wala ko. Hindi ka nag-aalong? Uy! Anas ba pala yung gulong kumain? Ay, puta mo na ito. Ay, ko! Ay, Ay, ko! ay, ko. Sulo, alam mo yung like, woo! Yung mga alam ako. Parang hindi na. Ibulit ko ang ginamit. Putang nga, yung nag-look kung sa kuya. Ah! Putang ina! Baka nag-look ko pala. Ay, tayo po! Wala! Oh! Bukas mo Oh! sa swimming. Ay, wala ko pa ng buhay. Hoy! Itong ginanong ginagawa mo dyan. Hoy! Puta ka yung mic na nakakapagingga.
Kanto Kalisay. Kanto Kalisay. Ano naman? Kami nag-like ng mukha. Ulon. Dapat na lang. Dapat na lang. Ulan. Uy, puta nga, iba ko na kumain. Uy, putang hayop na dito nagdagan. Ayun, ito. Okay. Klap-klap. So, yun. Take care. Yung mga pamasko, tanggapin mo yan. Siya Meron pang pasilyon. Yung bumbong. Meron pa isa. Ayun. Ay! Putang! Ayun, ano? Ay, putang hayop. Ano ba yan? Pinagda pa ka yung pamasko. Look here. Ano nga yung video? Merry Christmas, Ito pa na. Sa'yo yan. Ayaw ko yan. Ay, pagkag! Hindi puta! Oy, puta kayo nga. Pinagda pa ka yung pamasko. Oh, ano ko nga na. Ano? Nasimba. Merry Christmas! Hanapin mo natin pamasko. Ay, para sa'yo. Hanapin mo ako. Yung kasunod ng Lord. Dalawa pa yan. Ayun. Sige, ano. Coco Martin. Wala. Ay, puta nga pa yung drag-dragin mo yung tayo dalawa. Happy New Year. Bakit ka muna, Johnny? Ano yan? Putang nagbulit. Ano yan, ah? Putang hayop na ko sakit. Yung. Four, five, five. Butag lang pala. Paano nga na ito? Merry Christmas, happy to you. Wala natin ito, ano? Bilang ba ano? Agapin mo ating pamasko ay para sa'yo. Handa ka na to. Siya mo, buto ka na. Ay, duway ng par. Duway ka na sa duway yan. Ayaw mo nga. Tingin. O, ano, Lord? Ito naman ang Lord. Wala na. Tulog ang hayop ba ninyo? Yun yung sa loob. Sito. Ay, di po. Oh, ano? Ito siya na. Di ba kayo pinag-usap lang na? Paano na nga yun? Ay, kung nga. It's Christmas. It's all.
Baluban. Oo. Ada buli-buli. Ano yung mga katimas ko? Ano ba na ko? Ay, ko nga ako sa Bawasan mo din si Levi lang. Isong buo. puta ka silang na yun. Ay, talaga rin pa. Ano, kaya pa na ganito dito. Ano yun lang, guys. Ako din. Huwag kita na tayo ako ng mga ay, ay! Hindi ba? Bawag na bawag. Bang! Putang ina! Bangal sa pagkakaroon mo ko yung hinan. Tawag na lang. Duwa-duwa ka pag ulit ka sa naman ito. Bangal mo ba nga? Hindi ko natakbo ang les mo. Ay, putang ina. Oh, tayo, hindi ko turno. Siya lang ka na, yung parang Pare, may nag-aabang pa mo. Saan ka na mo? Masyad ka na. Okay lang ina mo, kapatay ka ng tabo ka. Ay, hindi ako. Parang ako sa Sumigat na agad na yung phone, sabi mo kayo, ako mag-on. Yung kulay ko sa'yo, on! Ay! Tutulo! Huwag na na to! Tingga siya, Mark. Ano kung kami ba mas babay? Ito pa ba? Ay, yan. Putang ina! Ah! Ay, parayuwa, parayuwa, parayuwa. Ano ako na galit? Ayun, dito ko gusto ko. Ayun, nandun na nga ibang kaya ko ba itong matlas drive? Ayun lang to. Ayun. Nalagay na ako. Bigay yung mga yun. Putang ina. Lumit ka na. Parang slow the target with zipper. Take a picture. Ay. Sabi na nga yun. Teka nga, kaya. It's Christmas.
Merry Christmas, happy to you. Okay ka na po? Natinig ako. Natinig. Ako ko na. Ako ko na. No, ako. Ang mga tutunan dito hanggang mga pro. Hindi ito na amin buko. Sabi kong buko. Buko kayo. Richard, dami mo na kong Pero ang may ko mga tibay, mga pro, bakit ko ang tayo sa'yo? Hindi mo kita ko pala kung hindi mo. Hindi mo, sasabihin lang na lang. Wala nga ito. Buka sa gilid niyo. Bakit kayo dyan nagtatakbo? Nabaliw na nga, ipagod ka. Nagtampo, men. Nagtampo. Wala ka na dadalot to. Wala na dadalot to. Wala pa pala. Yung mo.
Kung buka ka galing ka. Oh. Mukha yung magugot yung ano. Ano mo? Nagamit ko kahit focus na rin yung mga.
Ano naman ano? Sabihin natin. Sabihin natin lang. Doon na ito sa Mabida daw. Wala pang ginagawa na lang.
Yun po po yung ano po, yung alam mo. Di ba? May budget na ano ko. Okay. Niya? Lagi mo pa nilok pa ng suko? Wala sa akin ng mga tao. Dalawang pa sa na. Open ka ba? Ito to.
Yung isa sa kanya ng buhay na grade, yung isa kanya yung grade master. Okay na.
Ako, yung groups like me, hindi sa
konti na lang yan.
Parte dito, dalawang manggaro. Dahil magkakataon. Naligar pa makauna. Dagat na ano? Dagat yun. Ako na pagkarado. Pagkarado naman. Nakasama. Sabay siguro. Sabay siguro. Ang dahil ang garaw dito sa kapag. Matamandig ba? Ako na tigay sa sabi ka lang ka lang. Hindi mo pa nga ito. Hindi mo pa nga ito. Hindi mo pa nga ito. Ikot mo na sa naso. Pinsan mo. Pero rin ka. Pinsan mo na nagtrabaho sa DSB. Di ba na wala ako ng kumpanya. Pero wala na. Baga sa ano. So, kaso. Yes, ikaw na kasi mo. Yung adik, hindi na adik ka lang sa Pinas. Ano na ito, trabaho ka isang taon. Tapos hanggang sa pinaalis ko sa club sila. Hindi ko na sila pagyawa. Pag may trabaho na na, trabaho. Pag may trabaho, hindi. Nagulog sa pinaalis na sila. So, labi ng isang taon sila. Baseball ng baseball. Pero pag ano pala, so bago sila ginip, bago sila ginip, pakiyaw. Ang gulo nila, asawa natin. At kung nag-13 na, para lang nila. Pagkatapos kayo, mga pirang pula, iiho na sila sa pakiyaw. Pero bago sila ginip ng pakiyaw, kaya sila, di ba kayo?
Sila mo kita sila. Ang maganda ito. Dahil na ay mga suot na gusto na makikawala yung mga naman yung kaya talaga ano ba yung tayo mga Pilipino ano araw ka pagluto dapat pagluto ng mga paano kang paano trabaho ko sa ang pag-ibig ko pa man natuloy ang natuloy talaga ano lang din lang sa ano pang trabaho ka tapos may ano obligado siyang bayad sa maganda pagpasal kasi Oh, pinsan na. Oh, pinsan na. Ayun! type ng pag dua sa tao tapos tapos ang ten kaya ano kung doon doon tapos Hindi pwede dumana. Hindi dumana sa kung ganun. Nakaputang ko ito. Nakaputang ko. Nakaputang ko. dari ka kalau kita Ano ko daw? Confirm. Hindi ko. Ano mo daw? Ano lang tao? Ano? Mali na makapagpapalili. Minuto lang po. Ano daw? Ano ba ano?
ganito. At sinasagawa ko ng Kay manat na ako. So, tulo. Siguro iba din ko. Tulo. Iso. Na, ano siya? Ano ko na siguro? Dito araw ka naman, ano na ako? No, mana ko lang. Pero di kita mo. Sige lang. Bakit ko yung kayo? Kailan po, sticker ito. Sa binaji. Dalam ang kawan. Gano'n ka kay? Tapos, three, surat yung three. Ulan. Kasi anak ka. Ganyan, chicken mo. Ganyan abang. Gigi, dari kayo. Anong room? Kain. So, bubukod mo man yun. Kasi anak ko po.
Hindi ka mag-ipat ha. Salamat ako. Wait, ako. Okay, sige. Pwede ka na magpunta po ng sisi. Uy. Uy. Uy, ano mo na? Ito na mo. Sleeping. Akin, Paul. Ang mga yan, yan. Akin, yung mga pinutulong ka daw. Ha? Yung na ito na ako. Uy, uy. Na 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 na. Akin, akin. Na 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 na. Akin. Hindi ako kalala ka. Dito. Uy, ano? Akin, ano nakin sa na? Uy, nakin, ako ko sa nakin. Na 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 na. Ano mo na, 15 days? Luis, kami tulis na game full. Yes, full. Yan lang, yan lang. Ako siguro, ako yung sniper. Ako yung sniper. Lagi na nagkabit ko din. Hindi ka pinaltang pa. Palit-palitan ko lang yun siya. Kasi, Bin, magbalog pa mo kaya ha? Pabalog na ka. Hello, you. Nasaan na? Yan na. Hindi na kama. Hindi na Paul. Hirap. Hoy! Mabakas na lang kita man. Kasi hindi masala ko. Sabi ko, ha? May ang isipin yung buhay mo. Wala na ako, balon mo lang ka. Mapapalit siya. Kasi hindi masala ko. Uy, mura! Uy! Kasi ko, Okay na ina yan. Sige pa. buko. Muna ako sunubat ko. Ay, nakapal pa ni Gold. Hey, tagalin ka sa eh. Ano yun eh? Ano ito? Siguro minto. Water ka, water ka. Eh, B ka na ka, B. Siguro ka na. Ako na ako. Sige na. Si Jay, ako naman ako sinako ko ang game. Nasaro. Hindi pa. Arap ko na. Punta ko sa taas. Kinami ko. Sige o, tulong ko sa'yo. Ay, nagiling ko ang YouTube picture. Nakukuha nyo. Ilan Instagram na. Luwag na ibinang ulyo. Punta na muna niya. Sabi ko na. Lugi. Pero na dyan. Saan? Ako. Nang nahihaw. Tago. Pas ka dito board siya. Hindi ka dapat ako. Hindi pa magalang. Kasi grade 5 controller. Hindi pa ako magalang po. Na. Ganda, nabanganin ko na. Ano ito? Ito eh. Yan na. So, di ba yun? Oo, di ba yun? So, Water ka, water.
Yan, hindi pa. So, limang taon. Diba yung tuwa po? Ay, magparang ka na kaya tulog. Wala ka nagbubuhat. Pinaruan lamang. 4-0. Tara, masyente. Leave join. Leave join na. Tapos ginay ko may makita ko na ang sakit ko rin yung ano yung pagkatapos nila makalat ko na shit na lang siya ano ako dito dyan no lumangan ako pa ba ano uy di ka ako daw ikaw na kayo ako, Pin! Sabi ka. Yan, nasa pa din ako yan. Yung tagay na yun. Sa ano? Yan, yan, yan. Sabay no. AD. Sabay ako sa pinalo. Hey, gusto naman. Gusto ka. Gusto ko po. Dahil, ayan mo. Hintay na. Tama niyo. Kita nga niya ako, may kita. Balik kita, full. Kita. Kita ka. Uy, muto. Muto ko lang ang alaba. Bayo. Ano pa man dyan ang gana? Sabi ko, nakakita pang anong papunta. O, balik. Dahil kata naman ako. Ang una. Oo nga yun. Bubo ka. Yan kasi ako, ano yung, sige nyo, dumanon. Eh, sure ko yung bubo. Ito, lali ko na lang. Nagmenikay. Para sa ikaw. Ay, tago ka mo, tago! Ganda na nga niyo, no? Diyan mo sa may ano. Zero, wow! Uy, ano? Oh, Ipin! Ano nga yun?
Ay, ano, 1, 11. Kaka-score pa sa nakalo. Unang paro, Jollibee agad. Narado, ano. Yun na wag, nabot ko. Wala na ka, pre. Hindi ko na sa ano. Okay. Likod! Ato, ay siwadan na. Sini! No, ano ito? O, dumaan Wala. ito. Mga garawan. April, ito na. Mga bato pa rin. Para patapatin ko dito, papaturo na dito. Napulo lang ang Diyos na. Yan, ano yung isang nagagal? Okay na yan. Okay na yan. Oh, kung dalawa kang kapatid. Pinapadawin niyo. Sige, ba, maningit yun. So, ako nagpangarap ko. Bobo na yan, mga bobo, mga tama na yan. Alam ka, Yung ano, paano ang salita ng bata? Ganito. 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 At wala ba tama yun? Ano doon? Ano na ako po? Takot ka mo? Ikaw, bubukas. Sabi dino. Pakilan. Ikaw, sinong? Gusto na lang mo ito. Yan. Kapila ka mo. Yung manong ba? Ang pinaka... Ladies. Mas bigla mo pa na magkawin. Ano na no? Ano, sinong? Madang pata, nabibibot ka, dumidali mo, madang. Matinulog ko. Gadang pata, nakainin mo. Suragon, tulog kayo dito sa tikita. Agad. Secret na yan. Hindi pa pa. Murang herbo, mandikit. Jumapit, baga. Sabi ako doon sa akin. Hindi na ba ni Hindi man yun. Hindi na ako. Kaya gulaman nga dapat nag-iba na. Ay, sige. Nagpupul kaya ako nga yun. Ikaw ba dyan? Ikaw ba? Sige na ikaw na. Ikaw nga naman yun. Pero original ito. Tapos ko lang magang sikita. Nalikod. Nakaka-original din. Ano, George? Wala ka nang pati na pa. Yung pasabay pa yung moist, hindi ko lang. Pasabay pa yung Bukong ka mo dyan, drain. Para doon. Ha? Hindi naman siya ako. Chill na chill. Taog na yan. Pero, hindi yun to. Bobo ka lang. Bridge, nasa bridge. Hey, magaling pala siya. Agad up. Nasa bridge. Sabi siya. Lawgaw na siya. Dumang ka sa may baliya, wag agit. Yan na na. Tigbuhat ka, Jugay! Sabi. Oo, nasa likod. Hindi ka rin natutulog. Al na kayang puldo. Mamatay ka na. Patay na to.
Sige, by time. Try na to. Okay, di mali. Say ito. Wait, Bye bye. Bye bye na yan. Vincent ba? Bye bye. Bye bye mo na yan. Sige ka na, wag na. Rabos-rabay. Balik pa. Ikaw. Patay ka. Uy, lagot mo ayop ka doon. Sniper on. Yan. Wow! Lawag pa sa ayop. Baka yan. Kung kaya kang magtururo. Nasay nun. Sniper on. Patay na. May mga nakalagatan. Sniper. Ras, gusto mo. Ipat na sa'yo. Kung balik-balik ka na lang, Ras. Inalis na ko na. Matangay, naka-sniper ano. Bobo na yan. Sniper kasi backlow. Parang katangan mo niya. Pag mga dito. Uy, good goal! Wala ka mo sabi. Uy! Sabi ni paano? Patay na. Gago ito. Makabuhol ng kampi. Ba't yan? Sabi naman! Pistol kang hayop. Kaya, Ikaw hindi sa may... Ito kayong tig-pistol kang hayop. mga bagay na siya. Ano ka yan eh? Si Meron Trot. May rat-rat ka. Uy, ano? Kapdali. Sobrang galing niya mag-pistol ka. Mag-pungkit mo yung katawan. Patay na siya. Dahil, oh! Gutulun man doon ang hayop niya. Oo, magalanak lang. Para ka daw, bunga ng planggan. Hindi na pala. Para buwang kita. Para buwang kita. Dua to, bridge. Ito lang sa bridge. Ito lang sa bridge. Ito lang sa bridge. Bridge, Pero naman pa din, ano, start. Mati mo, Uy, ganda. lang sa likod, sa baba. Lang sa baba. Wala man. Ano? Nakakangilog sa Yun, nasa baba. Kung nagtituturan na kanya nga. Hindi mo na kanya. Ikaw wala na kang pro. Eh, nagtuturan ka nun. Bro, kasugma. May pro man na nagagagaan. Ano na nakayip ka pagpika sa gabos na kawat. Hindi mo. Ibig katindan. Bisin niya nga ni Asmiro. Ano? Yung takap. Asan kayo doon? Nagustuhan na. Tanggap. Oo, dyan. Sa katindang. Yan. Diyan ka na mag-abang yun. Yung sisipor. Yung pula. Nasaan ako? Ayun ka na kayo. Di ba sa ako? Tigbuat sindang kadua. Alam ko kaya ah. Kabrakard na yan. Ayun na yan. Tarigay po. Ano? Kumalisay. Tarigay po. Nasagkay. Ang gawalan pa na rin. Kanaman nga. Kanaman nga. Bakit nagtarang? Ako ka nagtarang. Kung hindi natin kumandre. Gusto kayang Baka inaagputan. Dala ka ng gaw-gaw sa pamya. Andiyan ang patay na to. Wala daw kasi. Mapapalitabi. Ah, Niyo. Iyan muna. Ano na dyan? Umalis ka na dyan. Bibe, bumantay ka daw. Siya ay umalis na sa kanyang balikan. Kaya nasaktan ng paulit-ulit. Yung sabihin. Kaya kung makakawa, tinuwal ang pagkagada ito. Dahil man, Maro, siya may siyang ball. Sa sulo na siya na siya. Yung ano, tipo. Kaya kasi na Makat ka, boy. Lumakas ka na. Wala sabi, mga lumakas na. Yan na po sabi. Yung tipo. Patal ka na nagtuturo sa Indo. Bakit gusto nga duman na? Tubod-tubod ka mo dyan. Mag-ibo ka mong play.
Sabi na daw kaya, ano mo, yun mo? Ano yun, Kai? Ano? Tama. Woo! Switch, pinagadan. May shoot pang rayos na yun. May mga ng rayos. Makakasyon. Kasi kung hayop na di ka makashoot. Ano, sulat mo? XL large. Kaya, maglaki yun. Kinaulong ko ba sa Quadruple XL. Yeah, stay there. Paya ng drain. Sulang-sulang ka. Doon, matalis kita. Pero ba na? Paya ng drain. Ako nag-ride. Hindi ka Hindi doon matalaga. Kaya pamakuha yan. Ay, paano ka ba? Hindi ba? Ano? Tulong. Nasa ano, pabig. Ayaw ko na. Uy! Ayun! Ay, Buka naman, no. Tama naman. iso. Dua, tulo. Iwan. Tudo manok. So, sniper. Yan na dyan, no? Oo, yan dyan. Manailing. Walang makakabalik pa Ano to yun? Nakat lang rin ako mong guloy. Nagdada mong guloy. Di mo man yan masabutan. Ano di nasabot English ari kung ganda din ako nasabot. Oh, flash break, star, break. Buti to kayang flash. Oh, sa tingnan mo. Kuwan. Mga kalaban naman. Muna nga, Ben. Parayo, parayo. Alam mo yung parayo? Gusto ko lang ako. Sige daw. Pira ka ng ano? Dua ka. Kaya ka. Ay, ano? Total, kaya mo tignan ko. Alam mo yun, may balik pa sa tignan ko. Tama? Uy, Pae! Pae, you to know. Ano? You know, Mira, Kukulang ka sa mga... Mira, Aster nga na nata. Ano nga na-explore niya is na G. Mama. Ganito na daw. Ano? Ano mo naka-safer Jukay? Maralit na sa neto. Hindi ka sabi. Siya na, nakadidigan ka magawa, Jukay. Yung... Puro takaw. Gusto nito, Paul. Sige na, puti-puti ka laban ng Santo Cristo. Kuyoyo ka. Puta kayo may stop! Pero bawas mo. Susunod na sisura. Kira ka, bro. Sunay-stay ka pa rin yun. Kira ka, kira. Kira ko tamo limited. Ano yung game boy? Ilang nga daw. In IDP. Yung ano, yung lalaki, yung nagyan ng fee. Kasi baratong mga sapatos, diba?
Ibang karito ay. Ano punta sa amin? LB. So ano? Nakakuha ka manda. Kuha. Ano? Yun. Ito no. Anong George babe? Sure. George ano George? Ito ako. Hindi ko alam. Ito kasi ito. Minigig ito. Alam ko. Mataas! Ay, marag ka pa dyan makatakot na. Baby. Pero, ulay. Buhay kami na ornito. Magulo mo ba? Ano? Wala naman dyan. Ito mo nagbuka na ba yun? Ito! Kasi po! Uli natin diyo! Wala ko. Oh my God! Tumayo siya. Alam mo rin siya. Kapatakan mo ba na to? Makasya. Alam. Sige na, dire pa ba yun siya? Tapos tamang guard ka, panjis. Rage, dua. Nag-pistol kaya. May Ikutik ka na ikain na karakter mo ba? Ano? Nataguso dito. Nabaray na nga yun. Ay, wet. Ito dito. Rasong kaya dito. Magdo ko pa na. Gusto na. Ano na ba? Gawin relate mo na yan. Ano ba ganyan? Sino ay? Ano, bukol mo pa yun. All the time, you should sing, you should wing. Ito, pumadali yung duwa. Ako yung mga gusto ko na tulo. Damay na kami sa palo. Ano ang gusto mo? Lima. Nagusul mo man lang mga kapaganda ko. Dinadala ko. Yun ang truth ko sa ngayon ako. Ano pa? Pero tapos mas kapilitin yung dalating yung kabutan sa iya. Kala mo sila ka. Harap door. Kala mo pa ba ka? Ipadaw gay ano, Ako rin, nakalit ka lang kung may pinaka-certificate na wala ko. Total, Ay, nakakaunt ka na. Ay, babo. Basta Babo dito. mga Galing lagay na sabi ko ka na ano, ay, sabi ko ka. Bumba. Ito ba, bro? Popcorn na yan! Popcorn na yan! Tuburan. Dave. Sige na po, daanan. Ito na, boss. Ano to? Abukang mo ng case. Kaya pala siya. Ako naman, ang pistol sa naga. Mga maluyaw lang kape, ano. Sa siya ang case. Isya. May pulog, sige rin. Nandiyan na pulog. Grabe ka naman, kung girl. Naman sa ano yung
Kamusta naman? Mga kanya kamay. Mayroon yung bayan. Hindi na tayo. Kaya nga. Ayun yung mga sipin, sumikat na kay Jilin na ito, ano, ibutan mo. Iya baga. Anong kanta? Ito. Sige. Ito daw araw. Ayoy, may kasataling. Hindi kayo nakapasok. Tigparano ko ito si Budol, tigparagap ko sa bago. At tiga-tiga. Lain sa mata, yung bihe. Iyo. Ano? Dead, ito ko na rin. Uy, di yung mag-roon. Ay, nag-isip. Maid. Ay, ikaw din na nakakagos. Buko na yan. Iyo na nila. Sigurado mga ka ate din. Naku, dalakta ko ni Pulang. Baro. Anong kanta ito mo? Anong kanta? Bayoy. Natakot ka sa talinga. Ay, ayun ko pa yung dignan mo, pang sister mo ya mo. Maadal ka naman Maadal ka naman maginggang. Gantang ko. English maging pero bakit mo tanggol? Walang tanggol. Ikaw kung sira. Alam nga, favorite ko. Jay, parang ko. Ano yung sira mo ko? Rongkol mo. Ano yung sira? Mapatay. Ano? Sila. Sumalang sa iyo, boy. Hilig sa mga Yun, ikaw, may maligang Okay niyo, dapat ang duwag, yung kimulig mo gusto, pangaka, ibig na ito. Ang pangya. Oo, patang kasumbat sa lata. Kaya, Karduga na ito. Parang kuya ng kawa. Anong kawa ni special part? Uy, alam mo na, medyo rin. Parang di na ito. Hindi ko ba yung kabalo ka sana. inapol. Nakakanipoy, gusto niyan. Meron kayo. Gangster. Sarang-saran ko, sarang mo. Buksan ang po yung sarap-sarap. Spirit mo. Buhay ng gangsta. O kanina nagpapaliksin yung ano. Gangsta na. Dahil brave. Dema, nalungan eh. Dugugay sa brief niya. Nagparawa. Nawawal, mansit mo. Awal. Tulo, ili na to. Kung sa to. Ardara yung kabal. Hapon. Bombay. Ay, badyaw. Hapon. Awal daw. Yan, ang pero. Ano sa ano yung TV? Ay, gosh. Kawan mo may... Oh my God. Siga ka. Sabi ano? Hinanong. Hindi naman sa naman. Ingat na si Jay, ano niya pawalat ka din. Yung kawal na niyo. Kailan edad mo? Dapat mo na yun. Dapat yung akin. Nakatambad kami, internet. Parindedo. Ano na yan? Senior citizen. Matansin nyo. Ay, hindi kayang modo mo kayo. Oh, basta na kayo. Basta na kayo. Ay, lobon, pag yung something ka ba? Lobon nga. Lobon nga. Nagkakalam mo, ay. Nagtatalam. Yan, mapanda ka nga. Nagigiling yan din. Sarap ang mataya ang doon sa doon. Ang ngayon mo, low. Kaya nga. Yaw, mga di ka pa. Doon tayo. Oh, ilan mo. Ang side ay nga nga bumitas stick side ay. Hindi mo nakalito yung iba ko pang video. Ang bilang ng kilang
Ano kaya? Arda kayo. Kung ngayon maligis ano din. Ay, tama. Si Joe, to kami kuntog. Sana yun, diba? Sana na ba? Okay na daw. Sana yun. Si Joe, ano? Parang trap. Joe, katuwa na ko naman. Marabas na kami ni Gang. Arda ka. Naka-ano siya, watch from Manila. Ayan, ano, duwa. Oh! Natulong ka din. Mami, ito, natulong. Natulong kita. Ako ay nanggangsta. May iba ka man ang nila? Maulo. Bakal na din. Pagkakita ko ano. Kasi nagkaya ko eh. Uy, nangyari. Ano oras ka? Sige na, ano na, di pa na. Ay, tang. Tang yun pala. Kamawala mo. Kamawala mo. Walang mga utak mo. Ano ko gusto na ako ang sa iyo? Natotoo ko siya. Uli yung saro. Yoy! Ano kaya? Walang ako dyan sinabi mo. Ikaw man nagtapos fire. Ikaw anong fire? Fire. Fire. Alam ko po Tapos mata. Tapos, na ko mini. Ay, hindi. Kasi ko pero siguro. Ay, sa ko yan. Gawa ka. Dapat pala yan eh. All baby dito. Kapakal ka, no? Account. Sakay ko na ito. Lugi ko. Makalo ko ito nga kalbudren. Now. Buka, gusto na. Isa Kasi ako yun ito. Nasa tanong mo yan, may tumabang to. Eh, puri mo kayo favorite ko. Ay, no. Nandiyan pa kito. Uli na kayo! Nandiyan pa kito. Puro binakal nito. Mati ka. Binakan ko, pero ano yung na 2 years? Ano yun ito nung itatama pa kayo ng Ako yung kaya, ano pa kasi dito, 100 million years na ito sa kuya. Ako yan! Ganap pala na. Basta magsulat! Ay, ito, may kaya na. Gurang ka na pala na. Puno na siya na kaya. Siya, dilipon ko. Ako nag-aram. Ano yung mga alam sa buhay? Ngayon, wait. Meron sa buwan. Yan lang ang sinsing. Pal. Ay, puto kasi yung Nandiyo, say! Gmail. Galata ako to. Ano? May madala ka may lingong ang magkano. Uy! Plant na lang. Ikaw dyan, boy! Uy, nandiyan mo. Dip! Di pa na, Bin! Dalang na. Sige na, Dip! Grabe yan, oh! Kurab. Kumalik ka dyan, no? Kawat na ka mo! Kawat na mo! Ikaw mo Dapat tayo dito si mama. Balik ka doon sa boom. Ah, pagay po gabi na tayo, mamo na ano po, weapon na. Kaya bang ba na ano? Oo, Gano? taga Manila ito. Hindi ka Manila eh. Taga Galo. Pa, kumbaga ka nito ni Tagalog. Eh, nagsakat ka naman kayo. May ganda din, kasi Tagalog. Gusto
Muna, niya. Ang hirap sa lampate. Tama sa buhay. Bulag. Bulag ka na bulag ka. Yan o, Ako to. Cartoon ready. Flash. Cartoon po. Mo. Ako nagbubuhat no. Ako pala. Tatag lang. Yan na. Gulo ka mong guloy, gato lang ka. Oh, tulog ko. Kada balo dapat 5 sa'yo mo. Magusto ko lang gusto mong balo. Kawat na. Kawat na. Kawat na kayo nung. Kawat na kayo nung. Digdi ulog na piso. Ako si Jen na naman ako. Wait, digdi. Nakatala niya na si Julie. Bubo! Harap din, dito na gusto ka. Kami ba hindi niya nagkakata na din. Harap, katamboy ka, di ba? Taga-bunto ka. Wait lang. Wait lang. Dapat laro. Gusto mo. Hindi ka nga isang footstep. Siyempre nga. Bilapil mo. Pigtabangan na. Sarap-sarap ang asa. Parang mo lang na. Shoot! Bilang na ako nito. Bago ba mga flarang patsyo? Oh! May prepiyat ko po. Dimbit ko. Sige daw. Kaya ba na ko to? Diba? Dapat sama ka. Breath na hali siya. Up, down. Ako daw na Batawan. ano? Bati yung sa amin sa Pokemon. Bon, sa balyo. Pwede nga nang pinayin. Parang ito, pagpapay, seryoso. Di pa nagkakano, di nagkakarere. Anong doy? Original yan. Ano po? Gosi. What? Ay! Anong oras na? May hindi ka tiyaw. Parang skendo. Matal-senda ka mo pinadosan sa mesenda. Bakit siya ng 3 times a day? Singit daw. Singit. Ito! Yaks! Yaks! Anas! Ano gaw-gaw? Alpog! Duge! Kanyawang ba mo ng alpog? So, duge ba? Unutig pa lingan ka na ni Kirby na no. Kumbi, wang Kung kumbi. tatalawid, dito yung dalaw na Mario. Uy! Ibi na no, ibi na. Pa yung big. Oo! Bulak. Kabaibo. Ito kang nga si Justin. So, Lisa. Oh. Ay, ito man may daw, Ben. Ate Ben. Huwag mo ka magpadoon. Bangtog ang kakalibig sa Ben. Hali guys. Bangtog ang kanikir Ben JJ sa Ben. Hindi pa lang. Arawan lang. Ano ka? Crush mo ito. Sobrang daming tema kahit. Sobrang dami na ng tema kahit. Di siya lang.
At hindi yung dami. Down. Tapos ako paano, para sa bigla. Oo. Ako lang ano. Dito ka na bigla, baka ito. Nakulong ka daw. Nakulong na bigla. Ano ba malaki ito? Kasi mo, ano ko, nagawin ko tayo. Mamaya, di pamilya, sabay na pati siya makasira. Dalawa ka daw. Yan. Kung sila. Bakit ka pa kang nagkaroon na si Mr. na naman? Bakit ka ano? Yung mga nilito na po, ano, po, Ay, good pa. That way start. Siguro naman sa kuya kasi mag-umangan. Hindi ko kayo mo. Ano, inspector ko kaya, ganito. Anong problema nindot? Lisas Blair. Seven. Tigpaligan na sa no. Pinapakita niya na ang kanyang galing. Woo! Clutch! Clutch ko ta! Nagdadala lang ka paburuan mo, pero mag-isip. Ano, pera na yung edad mo. Katulad ka na, Dre? Grade 8. Natawag ako sa tao. ano, size? Ako nagkakakas mag-uhay ka. Think pa lang. Think pa nagda. Ang gabi mo na. Hindi ka mapaparo ba na yun ka? Ano ba? Ano po? Mama kong tara. Long. Yes, I'm going. Huli pa sana ako. Ay, kuro ba? Garay kuro. Artid si David ko daw. Buhalay. Kailangan. Lagyan sa kamo. Nagagawa sila sa akin. Alam ka kung talagang dungo ni Kai. Safe, yes. Safe, yes. So, kanaman. Bilis ang goal. Parang digan digdiri pang Dave. Yeah. Puta. Chang. Chang. Hatong. Sino Hatong. po? Tanong talo. Tanong sila. Ayun. Tututo pa na niya niya. Boom. Pilas, butong tulak. Yan si Paul. Baka ka naman dyan. Oo, dyan. Huli mo na kayang ano, ang PD. Bawat. PNN mga boss. Lights up. Crossfire. So, isa nga dyan. Mama, iskisan mo ate. Mapasir ka ng pawag. Ano ba yung binahan mo? Ano yung ganso? Cookies yung grade mo. Ay, kapatugod na. Ano? Yan. Doon na sa lakay. Doon. Yan, nagkano. Hindi ko baka magkakapakaan. Ano? Hindi mo. Yun ay kumano. Bawal. Hindi talaga manilisip ka nga yung kung kasi yung singko mo sa'yo. Gana na. Gana na tayo. Kitang move na solo na.
Gano'n na. 11-9. Abot pa man yan. Huwag kasi magkiba din sa... Doon kayang may friend magtanong na daw ako sa Kung magkano yan sabi, lunch eh. Ako lang din gagawin ko. masarap lang sa palapang ng pompa. Tara naman. Mas hindi ka na mag-iyo pala. Bobo ka talaga. Natungo, timing. Lang. Mali ka walang boy. Doon nalagot ko yun. Ikaw. Iyo ko na. Naro ka lang. Dahil nalagot ko yung naka-joke. Mauli ka na siyang kuluhaan. Mabuhat na siyang gabo. Agoy. Agong! Sisi pa ikaw, may kamay sa Hindi ako ngayo. Pwede na dyan pa. Yun na! Puro check. Likod. So, ubus ko ang saro. Ito ko yung noob kami yung Mayroon mga sinuboy. uy, maribong. Yan ako nagkaroon ng saktan na. Natakot na ka na dito binalaan na. No, game. Buta tanong. No, tagutuan na. Ano lalabot ka naging presinti na Uy, paano rin daw yan? Bobo mo sa dami. Bubutas doon na ganda. Yan daw si Pur. Tapos na anak. para rest ko mga pagday ang ano. Tiyata ko sa laki. Dali ko daw. Ang gagawin niya sabihin. Ayaw mo. Sige daw. Sige daw. Natrauma na sa ayo. Uy, yan na. Yan na ko ito. Kasi ka na kung nga mayor, imikit ka ng mayor. Na, tagutuan tayo. Barangay mo po, 38 na ka ng edad. Silabis lang po. Malapit ka sa kababayan. Ipaparadyo ka nga yun. Ha, gaguso. Wala. Ay, dalagay. Sige, boss. Uy, ako. Sa water. Pinapol. Kaya pag dagusoon, Sa iba ang ano yan. Naigo. Sige na, tika na. Sige, tika na. Tika na. Tangon mo pa tanog na. Tapos Yun na, sige tigit na. Pagka tanog, tigit pa. Sige. Ulo ko. Oh. Ako magbuwak. Bilang daw nito ay. Bilang. Nabaw na magtidyan, di ba? At sa por. Open mo sa port. At naman sa to. At naman sa tray. Open man sa to. Ay, tray. Kulay mo dyan. Oh, thank you. Ano sabi? Wato yung mga. Oo, wala kayo training.
Ano na nga. Stress ka talaga sa'yo. Ay, ano ka. Kaya mo, ano natin. Yo, nanda bakalin mo. Dahil so, anong libre, masarap. Decorum na. Gusto ayos ka. Kawat na. Kaya mo na ko. Minsan ka ako nagbibigay. Alas 6 na ako nakakawa. Buloy ka kaya. May kapira na ito ang dudumaan. Anong dumaan? Garde ko na ito na. Garde ko na. Ang kita ang kulay ang itsura. Ang itsura ito, pangit mo na lang. Ano ito? Upo na ako sa gitna. Ano sa Kinuha ko yun. Diyan. 100. kami ka na tao. Si Ray may dapat ang baka. Ano nga yun? Oh my love. Ano ba nila nga yun? Ayun na pa. Lain natin itong pamas na to. Hindi mo nga yung kamakinis yun. Kasi ito. May napukso. Ay, isin na Korea. Inadamog ako daw arayon ako. Magtubo ni tayo. Nagtara pa nga yung bigbigan niya nagtara. Babalay. Inadamog ako. Si Kuya daw. Si Kuya. Mongolo. Si Kuya ni Japan. Ako nga yun. Arayon. Arayon ako may nagtara. Ang gudong. Ako pa nagka, di daw sa Mongolo. Ikaw sino ka ba? Tiburo Naka mo na, no? Tiburo po Ay, sila naka mo nga na. ni Jaliano. Hindi ka di Wala dami niya ditanggaw. Kinagtang ka pa no itong Oh, kantahin. yun. Yung pa yun. Botong katali ka mo. Lupad doon. Basta naman sa'yo. Naralak-salak na kita. Then mapadaw ni Say. Ang bata si Shay. Di ko kasi hindi ko kita. Kiniganawan ko lang yan naman. Ano siya ako? Huli niyo ako ang huli. Baban nga nito, ano, makasabi ko nito. Matapag masitaw nito. O dito, mura ginagdikis ito. Isip ka na nga, pinalos pa kaya sa Kuya. Sabi ko, Sala ko, sala ko. sabi ko, ni kadang mo ko doon. Ilalim niya ko doon. Dahil na ko naguraw. Sayang na yung tato. Manin.
Ay na nga, hindi na ito. Dapat ka na nagsuri ka, Ton. Sorry na si Jan, sorry na. Ako kasi. Ikaw na ito kung paano. Double kill. Mukha, Don. Don. Kota. Yan, bira na ito. Ito ang pirak. Nawara, labod na. Kung na, sorry mo. Ito. Pabalik mo. Ah. Ako pala isip ko tayo. Para maramdaman. Pabalik mo. Ako. Maramdaman, Don. Hindi pa nga kita. Baka ako dyan na po yun. Natalinasahib mo ka. Para pigiling din ako. Para. Ano na naman? Ano na po? Ano? 716. Yung Wala dito yung kumamba ng ako. Ano na mo kayo? Hindi na ako mamamatay dahil mamamatay ko yan. Sa kimit ko pa kaya? Hindi na. Ano kaibigan mo? Ante ka na yung ready to Hindi ka na magalit. Oh, hindi ka na. Mas mag-mount ka. sa akin ka lang. Tayo sa may gitog. Kaya ito ay ito. Sige yun, doon. Ay! Yung ka pala dyan. Ako pa lang patang. Tabo ka din. Sinisipot ko siya. Oo, baga. Igulo ka na yun. Ano ako ganyan to? Naguran ko.
Yung Hindi, hindi ako kukuha mo. Kaya ko tutulay mo. I know the agency is doing the next one okay, sabi mo na yung day ni Maabo. Dapat ba yung mga
Ang bawal, ang bawal. Wala man ako makakatulog. Parang sa kuha ako. Sinasawad ko na pinibon. So, nasikin na pala. Pakailin ko. Kaya, sigaw, ang sigaw, dumasyado, sumasama, no, diba ito? Ano may ganito? Pero na mo para mong ganas pero Master. Kulay niya no? Yo na. Ay, pagkatapos ng kulay ko lang. Ano pero ano yung isa? Sunod na pala, Marshall. Ibig sabihin na kami pala sa isa. Talaga, Marshall talaga, bobo ah. Wala, alam ko man. Pero ano pala? Matangahan. Walang nino, kukuha ko dyan. Uy, ano ka? Ano ba kasi sa iyo? Ano?
Tulog na ako. Yay! Ano man, ibig sabihin? Gusto naman, eh. Hindi ko nga yan. Alis na yun, kung alis na yun. Ikaw pinito. Turo mo kayo. Oh, hindi pa man. Gusto mo magka-ikon? Dito lang ako. Kurang pa. Ayan. Papa ko. Ay, mo init. Pipikit. Tama. Kung 20 concentrate, pag diba? Ay, Hindi, Andre. Oo.
I have a duel by quest. All of you, kita say? Rectangle. Puta kang salit ka. Tama ka. Bata mo yan. Sumuga pa kami ito. You know? Yan. Yan kasi siya na mo. Naman ko dati siya. Ang. Mas tere nakapindot. Ipa. Cruise. Kain ka na po sa kapap. Kapapakalo. Turun mo. Sabi ko yung garo cruise. Huwag lang maligpit. Ay! Magbilan siya o pinaki. Hindi na ako na ko. Iba ka rin. Papa mo. Wala kang ginawa. Ako ka rin. Oo, papa mo. Badlas papa mo. Ako. Ako. Hindi siya pinisa. Ganito lang sa akin nila. Siya rin sa base. Okay. Stop! Hindi na sa train. Wala kayo.
Na? Baka na ako din. Gusto mo, okay? Baka na ako din yung. Jay. Baka na ako din. So, hindi ka tao. Ang tinawag sa kuya. Ako sa nga hindi kintaw sa mo. Okay, ano. Eh, hindi wala tawag sa kangani. Ito na nga sinapay ko. Bagay, makaya ko ba? Para, gawa ko din ako. Yan mo, di ako. Man, nakairam ka talaga. Bakit ka talaga lupa ako? Gusto mo din si Gio. Hindi mo grabe mo. Kasi yung mga contact lang doon, selfie ko. Pero tama mo. Pero talaga kayo, ang port ng telephone combo. Uli, na mo naka-wireless pa sa no. Naka-21 niya, 25K.
Ayaw. Yan na ano. Ingat ba daw? Hindi ako. Ano po sana? Ito yun na kasi, kasi warak ka, ano kung warak ka naman. Wala ba siya lang? May dahil siya makakagawa. Ako yung mapapanin ako. Ano daw? Kaya lang sa bunga. Ali ka naman. Nagano ka? Ano yung makinig ko? Yo, ano ba si Rich? Saan ka ba? Pero siguro ang mga Woo! Oh! Times 2. Ay, wala nga yung makapit ko ng tama. kaya naman na. Okay. Magot ang makinig ka. Pero makinig ka. Sige. Ay. Stay ko naman. Oo, di na ikaw. Ano ba? Nakauputan mo na. Bubuhat sila. Di ko na ikaw. Kamu na, bubuhat. Tagal ko yan. Di mo na Biling ka, Tard. Bubo ka. Kaya taka na. Nabok mo.
Terus, tuh, lupa. Gusto lang, gusto lang. Gusto lang, gusto lang. Guru. Ano man nak, that's safe. Nak lang mo. Yung, Nak lang yun naman. yung, nakagamit ka, ano pa sa sabi Hindi ko kaano. ginamit. Ha? Hindi ang ginamit ka. Pati nga, kay Kido, yun naman na yun. Anong yun ah? Yan lang, pagpinin ko, kano ko. Pagpinin mo tayo. Yun eh. Dahil nung tango siya, alam mo siya. Ito. Wala ba siya? Wala. Pero gawin sa nag-aaral, so hindi ko kung ako. Parang ka. Ano? Ay, kaso, may siya na pala. Hindi mo to. Sure ba kaya? Sure, vlogs ka rin mo. Woo! Oh, ito, ano yung live mo pag ito squatter? Porque, din ako sikot ako siya mo, hindi daaw. Yung kaya na to, ano, ikaw gusto nag-ano ko yun, nag-ano. Nag-ano, gusto ko yan. Ako, parang ka. Basta. Sana nag-uod kung gusto mo. Ayaw yung mag-reset passport. Ikaw kasi, yak, may ito pa lang. Sure, may talaga. Wala ba dyan? Sabi ko sa'yo, kanina lang ginawa. Pero no, pinitiligian. Hindi pagkatapos mo mag-open, pagkatapos sigil, ano ka, sabi ko binun ka, ano. Kasi yan, Calvin, Ikaw, tumasigat siya. yun na kay pagkatapos ni Ian magkawa. Ah, may pati sa zero naman. Hindi, mayaman sa ko isa ka din ka. Ano ito, may night play? May night play. Kahit ano pag under play, 1,200 na. Ano na mo? Science. Pero ba? Natitrade dito? Baka listening yung yun mundo, mong kuloy. Go! Yes, parang Maria. Dragon Ribang. Yung pa dito dito. Yeah. Well, 1,200. Igo mo na, Dre. Ayan, okay. Sige, baka. Yun, yun pa. Tapos ito nga, ano, alam mo sino? May Nakarequest yung kapangkalan, sige, hindi ka na kung no? rugay ka. Gusto ka sa mga gurang ba? O, dawa. Darugong mo ka nga. Hindi mo Darugong ko kung gusto. Sige, gusto.
Mati, marunong ba ito nila yung mga ito ko na ito. Puta nga. Ganon. Dahil, diretso ka nakabahuhan eh. Ilang ano ka, no? Tanguran ko talaga pang ito. Alam na. Nana, finish lang. Marunong buhay. Uy. Uy, inside. Either. Yung ano eh. Iyo. Dapat Every loss niya. What the part was Tadi mo orang mo plan ko. Kung nakuha din lang. Ayan na, may Ganun kaya. Oo. Imi. Ang imi. Kaya mo kung may baby ka. Saan ba? Yung sarap. Ito daw. Ako, ano 6 boy. Yan ako mga. Hindi mo ako. Ilang ex? Ano? Ito. Dahil. Binaberi ito? So kay Kevin yan? May chiki. So kay Kevin, Binaberi ito. Bulat na rin. Dahil ito kay Kuya. Kasi yung ano ba? Kasi na yan, may. Kasi yan talaga. May kay chicken ino, tapos pinakalitin na rin yung 150. Sinak man niya ng Sinak mo din dyan. sa balik grade mo. Kaya ko. Binilit niya, no? Baring doon sa ano. Kaya mo yun ako. Dahil mo, yun sa kwento ko linggo. Trade ba? Almost Trade. Dahil, di ko muna pala yung Pag ano ka nagkabot ng self, ano, yan, lugar, may pati po ko. Hindi ko nakabalik ko sa mga dapat mo siya tubig. Ikaw ang sukat ng mga pulo. Para animate mo ka ng mga oraban. Bawilang, bawilang ko lang ito kung gusto ako sikat ito. Kung ba ito mag-snippet to, may makakal. Suntukin mo, andito lang ako. Ikaw mo daw. Ikaw ba ito nga, suntukin ko mo ng galing. Kaya ako galing. Ano yung nalos nun? Mga Minus nagilis na. na ako. Ay, ginit na ko din. Lilat ka. Boom! Ano ako sa CJ? Naibals. Ako mo ng gablet. Pag ikinitin akong marat. Dati sa siguro ito. Kasi nagawa na ano. Iyo, ba tayo? Igagawa na, nagagawa. Gusto nga ng pag-energy no. Kaya pag nagkaon kang dugong kahit po yan no. Nagkaka-energy ka man na araw sa kaya mo nagabus pag Hindi mo nalos ito. kaya mo na ito gabus pag nagkaon ka ito yung dugong mamali ka man no. Kalit ka. Ang alon. Kalit ka. Muna kita kapangkalan siya yung siguri. Sabi ko, So, parang anong mo, kadoktor mo ba ng pandok sa mga pasa? Hindi kong pandok mo siya ng ano, yung pandok. Sumabis ka doon, baka mong dili. Buka ka na tanga. Saan kita? Ano nga pag nagtapos ko tayo? Nadamon. uy na.
Kira, pabay mo daw. Ay! Lalo po. May kapari at ito din. Yeah. Ay, wala yung kita. At nasakto. Mabal mo. No? Kaya mo na kang gabot. Hindi ako na... Open man. Baka mo nadubugay. Kaya mo na magmabuli. Kaya mo lang sila sa papa. Bro! Ay, hindi na kanya nga. Salamat ka nga. Nahirap ako sa iyo. Right. Right. Left. Uppercut. Smash. Alas na inip ko na. Paano kita ko? Kawan yun kasi say what? Kung hindi kawan, malapit ng dugo, medical dugo. Patiwan. Wala, magkaya nagbago. Uy, ibay ko talaga. Ang bago. Hindi, maninip para nagbago ano. Sa mga ano. Oh. Para nagbago yung ano man lang mga opinion. But best. Lalabas na ang gulo. Ay, makata na. Sige, okay, nakaita ko pa lang. Hindi ko po rin. Mura man. Mahal ito. Mahal mo yan po. Ako. Mura.
Queen. Queen. Lumuwas ka sa sitio, binakapas na po yan. Lumuwas ka pa, no? Kamay ka, kamay ka. Wawa man. Wawa. Arot. Arot. Sige, luwas. Pero luwas ka mo. Malas ka na. Sige. Shin, Dompihan. Sige, luwas ka mo. Pero pa tayo mo sa rin. Matapang kasi. No need. Open sa tray. Buhay ka. Meron ba ito niya ako? Mabaka lang ka na, kuya. Yan.
Yes, kaso, malaki. Ate na kuya. Hanggang kahit naabot. Ano ba lang yung baka ng bukoy? Hindi. Wala, may mahal. Makakalit ka lang. Yan ang kahit na ano. Hanggang na. Baby face. Mali. Ari ko lang alam ako. Inalin mo na ako. Ito lang PBT na sa saro. Yan, man. Yan, hindi ako PBT sa saro. Yung pa, silang ka po. Uy, na si Gio. Paano magkakaroon ko yan? Lalo? Dulag! Train! V! Yan, nakadulag na ako. Si Batalo. Tabangin ako yung Gio. Lahat, Louis na ako. Makala kung di ko doon mga Kaya kuhaan yan. Marama si Jipoy magdalaga. Louis na ako. Oo. Ano din ko si Kuya Sino na? ako? Bye-bye. Sino? Hindi na ako sa iyo. Sa kanila. Utangin mo. Utang ah. Sorry po. Lola Cicero. Ay, ito. DJ! Okay. Ay, ito. Puta day pa ako nakati. Okay. Pero pakala. Paano? Sige. Gusto tambang hindi ka makain na. Ay, naman na. Wala ko rin. Alam mo pa rin. Hindi, nasa baba. Bia! Bia pa, saro. Bili ka, kabuy. Kaya masaya na ako. Di pa, sukalo. Activity ba? Hindi naman. Iyo pa. Sa nakalilang isa. Tulad ka. Kanya na si... Japan dash. Nadilag na nga yun. Ay, ito ka. Okay na. Tapos ko. Okay, kinakalulay. Tapos ka nga. Rastukan malala ang kahit sa ano. Siya. Yes, check o. Ay, kulya kayo.
Alam mo, tagabi ko lang. Alam mo, tagabi ko. Pinag-change, bukas na, sila nga yun. Mataas. Ikaw man ako itong kayo mong ano. Kaya, dala ko ito lang. Tulan na, tulan. Feelings yun. Sali-sali siya. Nakalap si Gini mo, hindi ka ba ang live ko po siya? Hindi ka ba ang live ko po siya? Limited computer din ako dyan. Yan, mga dutaras tropa. Ben, sana Ben, sana Ben, sana Ben. Animik. Animik sini. Pangalan ini. Ay, pangalan ng Ilang bayan para kay Alea. may ano, bagay dyan ng haki. May bakalan. Oras mo ayun. Pagbo, may bakalan dyan ng haki. Ulo mo na ka. Sa nagbabalik ka ako. Punta ka ano nga yun. Punta ka lang. Outlet sa one. Mama, bili na daw kaya talaga ko tayo hindi ka na sama mo kayo. Tapos ko yan sa ano may balat ko. Basahan mo kung tama. Yan ang
Tama.
Waiting for siya. Hindi mo paano mo lang ng
Sabi ko lang sa kurang na sinabi pinagkaka mo. So, sabi pa rin nila, ginawasan si Gabriel. Nagpakalitan, pinapakalitan, bilog, forma. Kulang ito. Ano sabi? Yan. Yan.
Balik ko.
Then nagagana siya eh. Ayan daw.